sa inyong lahat. Ngayon po ay gagawa po tayo ng DIY Maracas. Ang mga kailangan lang po natin ay beans o munggo, 2 plastic bottles, double-sided tape, imbudo, mga ribbon, hawakan at pang-decor. Ang una po natin gagawin ay lalagyan po natin ng munggo ang plastic bottle gamit ang imbudo. Lalagyan naman po natin ang isang bote. Ayan naman po, ilalagay naman po natin ang hawakan. Naman po ay de-decor natin ang maracas. Na po ang ating maracas!